Hello, Ellie. Ellie, what you doing? Ay, Kutol. Yo, what's up? Di ka dito. Bubuhatin kita. Hello. Hello. Ito, pag dito pang kaya ito eh. Oh, may mga free oh. Diyan. Okay. Hello. Rabbit. Hello. Ha? Nagkakalong kayo eh. Mamaya. Pwede ko nang patakasan sila, Shishi. Ay, mamaya na pala. Hello. May kiss ako. Halika na, 11:59 yung due date. anong oras yung class? Ano? Ayun, ngayon. Let's start na. Let's go, let's go. Diyan si mama. Diyan. Yung makeup. Siya naman yung nag-ordered ng kwan. Ay, yung isa pala. Si Senator ano? Oo, tama. Senator Claro. Recto. Ano ba? Oo, tama. Yung Republic Act number 1425 using and passing similarity na exculturated version of the Rinatang Ereto. Ha? Yung kwan, yung... Tapos? Wait lang. Ang critical. Nakapag-submit ka na din? Okay, babush. Uy, chat mo ako kung may klase ah. Well, hindi ko sa pwede pa pa ng tatya. Oh, sige. Let's go, Bizo. Uy, madaming kami nilagyan ah. Hindi? Hindi. Paano ko ilalagay yan sa... Pwede na. Maraming ganun. Ay, hindi ko alam. Minsan lang sila ng luto. O, hindi ko alam ba ko yung ngayon yung luto sa labas. Ay, ang daming hamangin. So, spicy. Wala ko naman. Tama. Ano? Ayan. Ano ba mo ganda ko? Pinakabali. Dun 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 Hey. dun dun dun. 1, 2, 3. Tatlo. Ito, sila. Muna. Yan. Tapos sa isang ano, sa isang box yan. Tapos yan. Oo. Jam. Diyan. Ito sa pinakababa. Yan. Yan. Lapit mo dito sa ano. Mas madali Ba't siyang ang pindutin. hirap? Mas madali siyang pindutin pag malapit sa fret. Yan. Pero huwag naman masyado. Kailangan mapunta pa rin siya sa ulo. G. Paano? Ba't ang galing mag-ganon? Whole note. Pag whole note, 4 counts. Ang whole note kasi 4 counts yun. Ay, ko lang din yung isa. Tan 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 tan. May Where's my bag? Pati yung clip mo.
Ni kuha ni Citizen dyan, nag-roll natin sa tala. Tandaan pala no. May buko pa. Dito ako sa likod dadaan kasi shortcut. Walang guard. Buti na lang hindi nilak. Sino pa nga pwedeng maging advisor? Sino pa pwedeng maging advisor? Hindi naman pwede sila, madam. Ay. Wala akong may lalagay dun. You have successfully installed Python on your Windows Time machine correctly. Now I'll show you how you can download and install Visual. So you can see we've now got our landmarks and type the landmark. These are all our variables, and you can see that each landmark is going to have 3 values, so X, Y, and Z. So if we take a look at the length of that, you can see that we've got 21 different landmarks, and if we multiply that by 3, this means that we need a blank array of 63 values if we don't actually get any landmarks back. If we run this line now, however, we're actually going to get array with 1,404 values. Okay, let's actually take a look at all of these guys. So if we type in pose, we've got an array. Our first name here. So this is the problem. We can solve this problem by clicking on File, then select Preference, then select Settings. Type Run in Terminal here, and go down a little bit. Let me type my first name here.
Now the last name. And now you can see my full name is printed here.